Saan ba? Daw kastaman. Nagtama ta? Sabi. Agar so tingnan mo na. Tingnan mo na. Mayata na. Kebente. Ano? Nang? Wala tawang kan? Quarter to 8 eh. Wala tingay. 380 ka na tanong? Tagas ang pa. Adda nong? Hunong, thank you Hunong. Ayan, ingat. Pang kami uminggan dong, pang kami agkapon. Agkapon. Hunong. Ayan, ingat Hunong. Thank you. Diretso kayon? Sino ba yung dam? Nervisa nga eh. Ay, hindi niya banda pitalan na ba? Atoy. Sabay tayo na. Atay stand mo karad ko ya. Sabay tayo. Juman na pala ito? Ito aja. Damarang nan. Tok, tok, tok. Oh, may dadaan boy. Narjidan. Wan. Kuya lang muna kayo, Jack. Sige lang. Kuya lang muna kayo. Jack mo di ka. Parwar. Juan. Pwede helmet mo? Ano bold mo? Parang tama. Nalagip ko. Kuya! Helmet! Oray na tatlo yun 2,000 years later. Ano ba yung galotan ng kalbo?
Ang ganda eh. Ano kasi yan dahil malapaw? Hindi na. Pinutol ko ito, tatuan. Masyadong mahaba siya. Baka umabot sa buto. Pag 14 days na siya, ayun. 3 days, then 14 days, ayun. Hindi ka ba? Yung babae na ang ano niya. Talaga nga. Pisilin mo para konti lang. Yan, sige, biyakin mo pa. Biyakin mo pa, bakit mo pa konti. Yung dito, biyakin mo yun sa loob. Baka bumigay. Yan. Dito lang sa kunaw mo siya. Diyan natin sa ulan. Okay. Kabila na naman. Yan, ganyan. Awan edit ato yun. Diretso yung dama ato yun. Istari nga medyo, pasensya. Ay, tagay sa akin. Diyan ni Gian. Yan, babae. Ano na yan? Dito sa kanya, yung medyo lumalaman na ano. Okay, sige. Kaya ka, hindi lang. Nilagyan mo ko na, ano? Ilang ko lang. Okay. Wala ka nata? Kasi ka tan. Ito yung ano, 1 ml. Kilo pre. Yung sa mga ano yung maabot sa tulang. Ito. Yan. Okay. Hindi ka nung muna siguro bang? Manimil. Ha? Kapon ka. Okay. Manimil lang daw. 1 ml lang na ayon. Orang di banda tinggal tuh basta na. Well, mas mapagkabilaan siya. Ano mo sa Ayun. pag mapuno yan? Ayun na po. Nagdagano pa kasi. Hindi na. Kaya hindi maabot sa buto ha. Papalibot yung naman. Yung isa. Ano na isa? Yung wala na, luwa.
Pikulog pa kanya. Yan, ganyan. Takot ko naman kasi. Unang anak pa niya yan. Pahilik na eh, at ang mamaw. Kailangan nakakita ni Julian. Inaano mo sana lakay? Pero may matakan naman. Eh, isip lang. Agura-gura. Meron ka isa. Hindi mo kita si Dagong dyan? May isa nga ako. Kahuli mo. Kaya, ang isang hindi ka na. Hindi ka matang. Sinunti pa na. Darag kapon mo di kalman yun nga doktor. Ay nga ko. Hindi siya. Mataya, matuglar mo to. Wala bungaw. Jai. Kailangan na ito makatagay ito. Pag di ka na naging bagada. Okay. Natusok ka. Andre. Pagkita mo di. Tataas ako na ako. Bungaw na kailangan mo tayo. Oh, kapon. Ira. Kapon jo. Ay, kira. Akin na ito kuya. Pray. Sige, bilang ikat pa lang. Kuya iralat. Ay, kuya iralat at ilanton. Jika. Ikaw mo ito kintan sa ilanton. Libre yung tan. Basit lang kayo na nga. Kasi tapos yun rin kaya. Sige lang, pindot. Yung pindot. Sige. Wala mo kaya. Sige tayo. Isilan. Hindi kam to. Hindi pa na. Tinubling ko kayo dapat na. At lang ata. Kuwan. Sige, diretso mo yan. Diretso. Okay? Soup number 5. Diyan pre. Soup number 5. May baka ah. Natin ilisip number 5 na lang. Tinanay. Aji na jabe lang si ano. Tigas kina na. Tiratan nga, tiratan mo. Kuan alam. Alam mo din ang gibuto tikas ta. Traktor kayan. Jay kwa, mati, awan tital talo yung dati na bull mo traktoran. Jen. Dipinting mo din mo kanay jam kasta pala ni kala. Tapos sa mo to yan. Kami na pakasta ko tendency nga may buhos din. O di Hindi kwa, dinti ito itong patre. Dinti sila dito. Dinti na naman. ah sige sige. Diretso. Oh, Tapos yun mo. Okay? yan last di mo. Abay mo. Hindi mo ya. Kecil ng kanin mo. Tads TV. Subscribe. Gag and we.